Social media as a powerful tool for a good communication. Ang internet at social media ay lubhang nagbago sa paraan ng pakikipag-ugnayan at pakikipag-usap ng mga tao sa buong mundo. Itinagduduma ang masaknan ti social media ket maaramat tapno iti kasta, maikkan ti gundaway tagiti tao nga mangyapkas ti opinyon na itikaduan ti tao. Sa panahong ito ng pandemya, kung saan ginagawa natin ang social distancing, umiiwas sa social gathering at virtual o modular na edukasyon. Ang social media ay ginagamit para mapadali ang magandang komunikasyon at mahusay na paraan ng edukasyon. Bilang isang mag-aaral ng kolehiyo, natutunan kong i-adjust ang aking sarili mula noon hanggang sa panahong pandemyang ito sa pamamagitan ng social media. Bilang makapangyarihang kasangkapan para sa mabuting komunikasyon, makakalikha pa rin tayo ng bagong normal. Maraming salamat.